Good day po mga sir. Ito po yung gagawin ko ngayon. Kasi yung expansion valve niya nabutas. Ngayon, hindi namin makita dun sa katalog niya. Hindi namin ma-order kasi walang kailangan namin part number. So since na meron kaming machine shop dito, ang ginawa na lang namin, nagpa-fabricate kami ng plug na ganito. So ito yun na lang yung ipapalit ko dyan. Tapos lalagyan ko na lang ng gasket silak dito para may seal siya. So yan po. Ano po to, makina ng wheel loader na Liber. Yung engine niya is D3936L. So yan po.